My Journey to Becoming an Australian, RN Part 2. Buhat ako sa Abu Dhabi. Nagkuhan ako, nag-apply pa ako sa registration, wala pa ako nakuman, pero nakakuha na ako sa kuang exam na nakapasar na ako, pero wala pa ako naman sa registration. So, akong ibot lang sa resume na nakapasar na ako, nagkulat na lang ko sa registration, nagsugod na akong apply. So, ang imong buhaton, kay mag-apply na din ka, kay murag pila man na kabulan ang mag-apply ka, maato ka sa seek.com.au, seek.com.au, or LinkedIn, imong LinkedIn account. So, magawas na dito ang mga jobs, nga dito ka mag-apply. Mo na akong gibuhat, nag-apply ko. Consider na maguna nila karon ang application nimo na nakapasar na ka, nag-wait na lang kasi ng registration. Consider na nila ka na makuha na bitaw ka sa interview date, naka-interview date, maingon lang ka ana. Makakuha gyud kag interview date miskan pag wala pa kay registration, basta maingon lang kag processing na kasi ng registration. Dayon taba kung makuha na jud ka, tabangan na din ka ana nila kung asa. Dayon ang next topic ana, pag makuha na ka kanang unsa man ang visa pasulod kay di ba wala man kay visa, tourist visa ra ba sa tourist visa naman po ko ato pag sulod na ko pag exam. So sa aman na nimo na pag work di ari. So kailangan ka maghimo as a nurse magud, we are under the temporary skill shortage visa na 482 ba 486. Dayon kana siya, kailangan kana na visa or naa kay permanent residence visa. So mo na siya akong gibuhat in my end, akong gibuhat kay nag-apply ko sa hospital na nag-offer og sponsorship, visa sponsorship na ang temporary shortage skilled visa. In 4 weeks, nigawas na ako ang visa na makasulod ko. Kanina visa, for 2 years na siya valid. Diari sa Australia. So, pwede ka maka-live and work na, walay limit sa mga working hours. Unya, at the same time po, before ko pag nakapasar na ko sa na na-register na ko as a nurse, akong gibuhat, nag-apply po ko for myself para sa permanent residence visa ng independent. Daghang different types of permanent residence visa. Ang akong gibuhat, independent lang po kay wala naman ko kaya raman ako na independent niya akong score sa permanent residence visa kay okay raman po. So muna akong gibuhat ang independent permanent residence visa application ko. Pag human ako, pag na-register na ko, na ko yung license. So daghan po na siya permanent residence visa na options na ara na nimo kung unsa imong bukwaon para makabalo ka ato ka sa pag i-google lang immigration in Australia or skill select na aman na siya sa Google, manggawas man na niya, mabasa man na nimo tanan dito sa immigration sa Australian website tanang options of visa o unsa imong kailangan mo to. Nagpasa na kog application sa permanent residence visa, another set of documents is na siya identical documents, which is normal naman kung mo ka migrate overseas. So while nag-run akong permanent residence visa na application mo to, di ba, nag-apply ko online, yan nakuha na ko sa hospital niya, ila pod gi-sponsor akong temporary na working visa, which is okay, which is legal na nakay temporary naman to nya. Nagdagan pud ako ang processing sa akong permanent residence visa, which I actually told them, isulod ko akong gipili kay Queensland sa Brisbane. Pagsulod na ako, nag-work ko, and then after 1 month siguro na-approve akong permanent residence visa. Ma-approve na imong permanent residence visa, dili na valid imong temporary visa. So wala na to siya kay temporary naman to siya. Permanent residence visa magud ang mas taas na level